amoy ay masangsang. Kung matikman ito'y laging hinahanap, paborito ng karamihan. Si Aling Kulasa nagkulam ng talong na may bagoong. Ito'y idinagdag sa itlog na pula, kay sarap kung kain niya. Itong si Mister na isang driver, may uwing tuyong bilis, naghihiwa ng kamatis. Nasarapan si Mrs. Chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog. Sarap magtrabaho pag gusto. Itong si Bibian, mayroon siyang dalang prutas na durian. Nang kumain, daliri niya'y hinihimod, naghahanap ng kasunod. Sa tawi-tawi, may prutas na kung tawagin ay wani. Kung matikman, tiyak na'y kay masasarapan, ang lasa'y di pangkaraniwan. Sa Bisaya, may daing na isda, kung tawagin ay sanga. Ang amoy pag inihaw, sinisingot sa tuwina. Chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog. Sarap magtrabaho pag gusto. Pare! Bakit pare? Samahan na kayo dito. Mayroon akong papakita sa inyo masarap na pagkain galing sa Visayas at saka sa Mindanao. Ano yun, pare? Oh, ito may durian. Oh, durian. Galing Davao yun ah. Oh, may wani. May waning galing sa Davao yun ah. Oh, masarap may yun. dilis pa, may bagoong. Tikman nga natin, Pwede pare. naman Oh, may sanga pa pare, masarap to. Sige nga, Patikim nga. Oh, sarap, pare. Wow, ang sarap. Sige, ayos to. Kaibigan, itong awit, sana'y inyong nagustuhan. Halina kayo at ako'y sabayan, tayong lahat ay magkantahan. Chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog. Sarap magtrabaho pag gusto. Chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog. Sarap magtrabaho pag gusto. Bakit masarap ang pagkain kung ang amoy ay masangsang? Kung matikman, ito'y laging hinahanap, paborito ng karamihan. Si Aling Kulasa nagkulam ng talong na may bagoong. Ito'y idinagdag sa itlog na pula, kay sarap kung kain niya. Itong si Mister na isang driver, may uwing tuyong bilis, naghihiwa ng kamatis. Nasarapan si Mrs. Chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog. Sarap magtrabaho pag gusto. Itong si Bibian, mayroon siyang dalang prutas na durian. Nang kumain, daliri niya'y hinihimod, naghahanap ng kasunod. Sa tawi-tawi, may prutas na kung tawagin ay wani. Kung matikman, tiyak na'y kay masasarapan, ang lasa'y di pangkaraniwan. Sa Bisaya, may daing na isda, kung tawagin
bayani. Maliwanag. Galing tawid-tawid na. Oo, Masarap may yun. dilis pa, may bagoong. Tikman nga natin pare. Oh, may sana pa pare, masarap to. Sige nga, Patikim nga. Sarap pare. Wow, ang sarap. Okay, ayos to. Kaibigan, itong awit, sana'y inyong nagustuhan. Halina kayo at ako'y sabayan, tayong lahat ay magkantahan. Chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog, shalalalalalalalala, chibog, chibog. Sarap magtrabaho